guys yung aking nilinis na. Ayan na po yan guys, yung nilinis kong bike. Yan na po yung challenge ko for today. So yan, binibilad ko muna siya kasi para kahit mga 5 minutes lang para matuyong na siya, para hindi kakalawangin yung mga pedal niya or something, yung kadena niya or yung mga parts sa mga bike na kailangan talagang tuyong-tuyo. So ayan na po yan, 5 minutes. So guys, dyan na po natatapos ang ating vlog. So yan po yung aking challenge today. So don't forget to like, subscribe, and click the notification bells para updated kayo sa updating kayo lagi sa new video na i-upload ko ulit. So guys, bye!